for DJ Raqi's Secret Files. Sa'kin nag-propose, pero sa iba nagpakasal. May mga bagay na mahirap tanggapin pero wala kang choice. Kaya tatanggapin mo na lang. Itago niyo ako sa pangalang Chelsy. 29 years old, breadwinner ng pamilya, at masasabi kong isa akong mabuting anak at kapatid. Hindi naman sa nagbubuhat ako ng bangko pero yun ang totoo. 3 kaming magkakapatid at ako ang panganay. At sa awa ng Diyos, napagtapos ko sila at may kanya-kanya ng trabaho. Year 2015, 24 pa lang ako noon. Wala na si Papa, kaya tinulungan ko si Mama sa lahat. Nagtrabaho ako. Ako yung nagpaaral sa mga kapatid ko gamit ang sarili kong dugo at pawis. Hindi nga ako halos nakakauwi noon para lang makatipid ako. Kaya nung nakatapos na yung pangalawa namin, may katulong na ako sa gastusin sa bahay. Doon na ako nag-decide na mag-aral. Kasabay kong mag-aral noon yung bunso. 5th year college na siya. Engineering kasi yung kursong kinuha niya. Ako naman, pagpasok ko, 3rd year college. Ayun. Okay naman ang lahat. Napakaswerte ko nga sa mga kapatid ko. Then, year 2016, graduation ni Bunso. Pagkatapos ng ceremony, may pinakilala siya sa akin. Kuya raw ng kaklase niya. Si Kyle, 27 years old. Nagtatrabaho siya abroad, sa Singapore. Umuwi lang siya dahil graduate nga yung kapatid niya. Halos magkaparehas kami ng storya. Breadwinner rin siya at tapos na lahat ng mga kapatid niya. 3 months lang ang bakasyon niya dito sa Pinas. Sabihin ko lang daw sa kanya at i-extend niya raw ang bakasyon niya. Syempre, hindi naman ako selfish. Trabaho niya yun. Kailangan niyang umalis. Yung 3 months na yun, lagi niya na akong sinusundo sa trabaho. Tuwing rest day ko, nagde-date kami. Then fast forward, paalis na siya. Hinatid ko siya sa airport. At bago siya pumasok, tinanong niya ako kung kailan ko raw siya sasagutin. Sabi ko pagbalik niya, 1 taon lang naman yung contract niya tapos pwede na siyang umuwi every 6 months. Ayun. Okay naman. Parehas kaming busy. Sa umaga. Tapos alam ko kung anong oras ng uwi niya. Kaya hindi naman mahirap mag-adjust. Tapos lagi naman kami nagvi-video call. Hindi siya nakakalimot. Year 2017, pauwi na siya uli. Hindi ko nga lang siya nasundo dahil busy ako that day. Paglabas ko ng office, nandun siya. Tumakbo ako at nagyakap kami. Biglaan ang uwi niya dahil gusto niya raw akong makita na umakyat ng stage at kumuha ng diploma. 1 week noon bago ang graduation ko, nag-file ako ng leave. Lagi kaming magkasama. Uuwi lang siya paggabi tapos babalik uli sa umaga. Yung mga kapatid ko, masaya rin sila para sa akin. Pati na rin si Mama. At eto na nga, graduation na. Pagbaba ko ng stage, nandun siya. May hawak na bouquet of flowers. After that, kumain kami, pumunta kami sa kanila. Hinatid muna namin sila Mama. Nagbihis ako at nagpunta kami sa kanila. Pinakilala niya yung kapatid niyang bunso. Tapos nag-bless ako sa papa niya. Nag-hi ako sa mga kapatid niya. Paglabas ng mama niya, nag-bless ako pero hindi niya tinanggap yung kamay ko. Simula noon, nakalata na ako na ayaw sa akin ng mama niya. Hinila ako ni Kyle sa terrace nila. Humingi siya ng pasensya sa akin. Sabi ko okay lang, wala namang problema dun. Ang gusto ni Kyle, sa abroad na rin ako magtrabaho kasama siya. Kaso hindi pwede dahil maganda na yung trabaho ko rito. Sabi niya, naiintindihan naman niya. Ayun, babalik na siya ng Singapore.
Malungkot pero sabi ko kailangan eh. Sabi ko nga, kailangan naming tanggapin na LDR talaga kami. So habang wala siya tuwing rest day ko, nagpupunta ako sa kanila. Kahit wala siya. Kahit yung mama niya ayaw sa akin. Okay lang. Pero one time namatayan sila, hindi umuwi si Kyle. Kasi kakauwi lang niya, wala pa siyang 6 months doon. Lalong nagalit yung mama niya sa akin. Sabi ba naman, kung hindi ka girlfriend ng anak ko at hindi ka graduate, di sana hindi siya umuwi na at nakauwi na siya ngayon. Yung mga kapatid niya at yung papa niya, inawat yung mama nila. Hindi ako bastos pero sumagot ako. Alam ko naman pong ayaw niyo sa akin, pero wag naman po sa harap ng maraming tao. Umalis na ako doon at hindi na ako bumalik doon. Kahit sinasabi sa akin ni Kyle na bumalik ako. January 2018, umuwi na siya uli. Ganun lang kabilis. Sinundo ko siya sa airport, kumain kami. Sobrang tahimik niya nung araw na yun. Parang hindi na siya nasasabik sa akin. Tapos, nung kumakain kami, hindi siya kumikibo. Nag-excuse ako kasi hindi ko na kaya, parang papatak na yung luha ko. Nagpunta ako ng banyo. Pagbalik ko, may kumakanta sa table namin. Tapos may one piece of rose. Inabot niya sa akin at niyaya akong sumayaw. Nahiya ako kasi hindi ako sanay ng ganun. Pagkatapos bumulong siya. Sabi niya, pakasal na tayo. Nagulat ako. Bumitiw ako sa pagkakahawak niya sa akin. Tapos bigla siyang lumuhod. At inulit niya yung sinabi niya sa akin. Pakasal na tayo. Siyempre nag-guess na ako. Kinabukasan nagpunta ang papa at mga kamag-anak nila sa bahay. Mama niya lang yung wala. Namanhikan sila at pinag-usapan ang date ng kasal. In 3 months, bumalik na uli siya sa Singapore. Nagpaplano pa rin kami kahit magkahiwalay kami. Pag uwi niya, seminar na lang at ikakasal na kami. March 20, 2019, yan ang date ng kasal. Kompleto na mula sa motif, abay, flower girl, ring bearer, mga ninong at ninang namin. Ako lahat nagayos nun. Sinabi niya lang kung sino yung gusto niya magiging ninong at ninang. At ayun, pinapuntahan namin yung mga yun. Ayos na. November 2018, umuwi na siya uli para sa seminar namin. Hindi siya nagpasundo dahil gabi na masyado. Ako naman, hindi ko rin siya sinundo. Akala ko dediretso sa bahay, pero dun siya sa bahay nila dumiretso. 2 days na hindi siya nagchat-chat simula nung umuwi siya. Nagtaka ako, baka kasi may sakit siya kaya pumunta ako sa kanila. Wala akong naabutan dun na Kyle. Nasa labas daw. Di hinintay ko sa bahay nila. Gabi na wala pa. Umuwi na ako, sabi ko babalik na lang ako bukas, pakisabi galing po ako dito. Kinabukasan, pumunta uli ako, di na ako nakapasok sa work. Nandun siya pero amoy alak, lasing na lasing pa. Hiniga ko siya ng maayos tapos tinawag niya ako ng babe. Nagulat ako, sabi ko, love? Anong nangyayari? Bakit? Sino si babe? Bigla siyang dumilat, nakita niya ako na parang gulat na gulat siya. Sabi ko, sino si babe? Sabi niya, babe daw ang gusto niyang itawag sa akin. Sabi ko, ganun ba? Naniwala ako kasi malaki ang tiwala ko sa kanya. Sumama siya sa akin sa bahay tapos doon siya natulog. Hindi naman siya nagsiselfone kaya hindi ko siya pinaghihinalaan. Kinabukasan, umuwi na siya. Magchat-chat na lang daw siya. December 3, schedule namin ng seminar. Pero naglasing siya nung gabi kaya hindi kami nakapunta. Hindi ko siya kinausap kahit nasa bahay siya, hindi ko siya kinikibo. Umuwi na lang at hindi nagparamdam. Siyempre magpapasko na, binilan ko siya ng gift. December 24 ng umaga, pumunta ako sa kanila. May nakita akong hindi pamilyar yung mukha, kinabahan ako pero pumasok pa rin ako. Nagulat silang dalawa dahil nakita ko silang magka-holding hands. Bigla silang nagbitaw. Ako naman, di ako skandalosa, umalis lang ako. Habang umiiyak, di niya ako inabol. 3 days after, nagpunta siya sa amin. Ayaw na siyang papasukin ng bunso kong kapatid. Pero sabi ko, sige papasukin. Nag-usap kami.
At sinabi niya lahat. Yung babaeng yun nakilala niya sa Singapore. Kaya sila umuwi kasi buntis na yung babae. Hindi ako nagsasalita. Hinahayaan ko lang siyang magpaliwanag. Habang umiyak ako, gusto ko siyang sampalin. Papakasalan daw niya yung babae kasi dala nito ang magiging anak nila. Wala na akong nasabi, pinaalis ko na siya. Wala siyang narinig na kahit ano mula sa akin. Yes, nakita niya ako umiiyak. Pero hindi ko kailangan magmakaawa sa kanya. Wala siyang nakuha sa akin kasi hindi niya deserve yung laway ko. Hindi ko siya pag-aaksayan ng laway. Simula nun natuto ko uminom na uminom. Hanggang sa na-realize ko, magbabagong taon, iiwan ko na lahat ng sakit sa taon na yun. Wala akong dadalhin kundi saya at pagmamahal sa sarili. Pagpasok ng 2019, inayos ko ang buhay ko. Pinakita ko sa kanila kung ano yung sinayang nila. March 20, 2019, yun ang araw ng kasal dapat namin. Kung tuloy yung kasal. Tuloy naman pala yung kasal. Kasal nila. Lahat ng plano, magmula sa motive, idea ko yun. Nag-iba lang yung mga ninang at ninong na kinuha ko. Ganun din yung abay, flower girl, ring bearer. Iyak ako ng iyak. Gusto ko magpakamatay ng araw na yun. Yung nakita ko siya na nakangiti na hindi ko nakita nung kami pa, sobrang saya niya. Kaya kahit hindi ko kayang tanggapin, tinanggap ko para sa kaligayahan niya. August 2019, birthday ko na. Masaya na ako, actually naka-move on na ako. Pero hindi pa rin ako nagbo-boyfriend. Wala ring maniligaw. Tapos, nung birthday ko, nagpunta siya, nagulat ako. Nag-usap kami. Kumusta? Sabi ko. Sabi niya, ayun, magkakaanak na ako. Sabi ko, masaya ako kasi magkakapamilya ka na. Sabi niya, oo nga eh. Hindi na ako aalis, dito na lang ako. Kaso hirap dito. Pero sabi ko sa kanya, kaya mo yan. Bigla kaming nanahimik. Tumingin siya sa akin at hiniwakan ng kamay ko. Sorry. Patawarin mo ako, hindi ko sinasadya. Sabi ko, ano ka ba? Okay lang. Okay na ako, loko. Sabi niya, mahal na mahal pa rin kita. Natawa ako bigla sa sinabi niya. Sabi ko, loko, ayokong baging kabit, no? Sige na, umalis ka na. Ayaw niya umalis, kaya pinuwersyo siya ng kapatid ko. Kinabukasan nalaman ng wife niya na nagpunta siya sa bahay. Inaway ako. Sinugod ako sa trabaho. Sabi niya, akala mo kung sino matinong babae, kumakabit naman sa asawa ko. Na ang daming nakatingin ng mga katrabaho ko pero hindi sila naniniwala kasi alam naman nila yung kwento. Hindi ko siya papatulan dahil unang-una wala akong ginawang masama. Sabi ko sa katrabaho ko. Salita pa rin siya ng salita. Nagpintig yung tenga ko nung sinabi niya na, pokpok ka, malandi ka, kabit. Inayawan ka na, pinipilit mo pa rin yung sarili mo. Lumapit ako kasi ayoko nang sinisigawan ako. Sabi ko, excuse me, Mrs. Nicole. Kung ang pinanta mo dito ay para mag-iskandalo, sorry ha, hindi ako pumapatol sa mga ganyan. Mabait akong tao. Pero kung ipagpapatuloy mo yan, papatulan talaga kita. Sabi niya, ano, bait-baitan ka? Sabi ko, alam mo kung ako sa'yo, hindi ko ibababa ang moral ko sa isang katulad ko dahil ikaw ang legal na asawa. Ikaw lang ang may karapatan. Pero hindi eh, binaba mo moral mo para sa mga ganitong bagay. At uulitin ko, hindi ako kabit ng asawa mo. At huwag mo akong tatawaging pokpok at malandi dahil kung meron ditong pokpok at malandi, sigurado akong hindi ako yun. Dahil hindi ako papatol sa lalaking alam kong may girlfriend. Sabi niya, siya ang nagpapunta sa akin sa bahay niya. Sabi ko, ate girl, di ako interesado sa mga kwento mo kahit kay Kyle. Hindi ako nanghingi ng explanation dahil sapat na sa akin na makita kang buntis habang ang asawa mo, ako daw yung mahal. Tsaka wag mo akong hinga ng paliwanag dahil hindi ko hinihingi sa iyon. Sabay talikod tapos pumasok ako sa office. Nagpunta ako sa banyo at dun ko iniyak ang lahat. After work, diretso kami sa inuman. Umaga na ako nakauwi. Pinangako ko sa sarili ko na last na iyak ko na yun, na siya ang dahilan. Dumaan ang mga araw, buwan at taon, naging maayos ang buhay ko. Sila, hindi ko alam. At wala na akong balak alamin.
Hindi ko masasabing masayang-masaya ako. Pero, pinagpe-pray ko na sana masaya na sila. At maging masaya na rin ako. Muli ako si Chelsy. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM radio station. Love radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.